Yo, what's up mga kayumaning people? So, yawan kami dingon yan sa barangay ano men? Di ko aram. So, kaibahan ko si Idol, kaibahan ko si Boy, di ka? Yo, what's up, man? Yo, what up? It's your boy Seo. Nature Yeah. trip. Yo, so naghahanap kaming spot kasi kami magibong duwa. Hanap kaming spot kung saan kami mapadpad. Bahala na si God kung anong spot ang madama naming karigusan men. Yan ang mga trip mi, mga nature trip. So, naisipan mi magdidi kami sa Malinaw. Ini yung, ano niyo men? Boro-boro resort men. So, Di po ko nakakajambo. pajanda ang boro-boro. So, ano pang inalat type? Magduwa na kita. Chee! I never felt tomorrow closing in this fast. Yeah. Vlogger naman yan boy. Oh. Nature trip, boy. Yeah. Subscribe nindo siya. Follow sa Facebook. Seho. Yeah. Ang baka balik ko na naman sa mga vlog ni Neo. Welcome back, Slow J! Guess time's in a rush. Leaves are falling down. Yeah! So yaon na kami di yung mga men sa spot. So may kami mahiling na tao. Naglaog lang kami basang pero kung madalang po nindo niyo, pansya na po. Nananali kami di sa buro-buro men. So explore taning lugar na niyo. Yeah. Malupit ng place di yung men, talagang sulit. So pailing ko sa inyo mga men. Chee! Boy, maurag man talaga ang lugar na ni. Maurag ano? First time mo na magigdi? Magayon nun, boy. So ano masasabi mo sa lugar na niyo? Masasabi ko lang, kompletos ricados na libre lang. Tama yung minsan. Pasensya na po, grabe. Naglaog kami. Pero sana may tao dyan sa loob sa chan. Hello nito ang placement. But at least they grow back. Chee! Lupet, man! Now I know what it means to grow. Ini ang mga trip ming duwa, men. Yan ang mga trip me. Nature trip, harayo sa problema, kalmadong lugar, yeah. Yun naman yung dumen, oh. Chee! Yan dapat menang ano tang idudurmanan. Kung kita puro lakwat siya, men. Nature na nature, men. Inabot na nature, men. Ano, iba ka? Sobrang lupit yung men. Maliliwan mo yung sex mo. Oh. X! Sana all may X! So, magkaroon masiraman magkarigos. Siyempre, iwawanat mo na niyo. Yeah! Iwawanat mo na dyan sa gilid. Yan! Makarigos kita, men! Yeah, now I know. Binamanuan na niyo. Masiramon, boy! O, tanong ka sila. Masiramon na maray! At this moment, no one can tell where we should go. Karigos, dawa mayong tao, mayong paara, mayo pa kami entrance, pero ay may kakarigos mo yun! Di mo sa dulo! Ano to? Pero back to vlog lang kita. Ano to? Oh, malupit ang digyo, men. Talagang grabe. Dahil ko na ini-expect. Utong kay bangko. Malupit ang digyo. Sulit na sulit! I never felt tomorrow closing in the. So sa haling na panahon mga men, di ako nakapag-vlog, di ako naka-nature, naka-slow life. Pero ngunyan, sinisigurado ko sa indo men. Dagos na ang sa tuya ang slow life. Dahil hindi na ang mga kaibahan ko permi. Seho men. Kaya ang tabay ka mo sa YouTube channel ko, sa page ko, dagos na ang good vibes, sa slow life ko. Now I know. Now I know. And Guess time. hindi lang yan sa Malinaw, Ligmanan, Camarines Sur.
So, ngayon yung araw, kailangan talaga ang nature. Hindi yung sa limanan na kayo pinagsutuklasan, ang kadaklan. So, kaming gawa ang paagi para mahiling nindo sa mga estado ang mga lugar na inigo. Kaya, men, nature lang kita. Tayo ka na sa problema, ha? Let's go! Iyo. what it means to grow. Alam mo, tutawag lang mo yung hayop. Ayaw pala. So, ano man ang mga problema to sa buhay, kung ano man ang dinadaranin to mga men, kung ano ang mga nagkaaging problema, dapat mag-enjoy, mag-relax ka man giraray. Araw ko bilang sarong estudyante pa lang, talagang stress ka man sa pagklase, sa buhay, sa mga saradong allowance, sa gastusan, talaga pero palag lang. Tungon niya, hindi ako nagpapasiram lang. I-relax ko ang sarili ko sa harayon na problema kasi idadara ko sa nature para mabawasan mga men. So, salamat sa suporta. Enjoy lang kamo sa vlog ko, sa content, sa mga gabos ko pang iluluwas, lalo na sa kanta. Kay Bango si Seho, yeah! Salamat sa gabos. Choo! Woo! Uy na! Oh!